mamamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko.
mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, "Hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family. Here is your DJ Mom Ning again here at Radyo Guagua 99.9 FM. Ini po ang kakatamong istasyon na misaup-saup. Tulong-tulong po tayo. Maya pagat panapon po kem buong kabalen ng Guagua, alay ngaldo, pero mapali yan niya, mapali ngaldo. I love you all, Guagua. And of course, good afternoon sa ating mahal na mayor, the Honorable Tonton Torres. Yan. And family, of course, maya pagat panapon po kaya kayo. At sa ating Vice Mayor, Jun Lim, and the Sangguniang Bayan members of Guagua, maya pagat panapon po kaya kayo ngan. Sa ating kuya ng bayan, no? Sa ating mga municipal officials dito, ng ating municipal secretary, si Kuya Jun Panganiban and his beautiful wife, Madam Shena Panganiban, the principal. Maya pagat panapon po, kaya kayo. Sa ating kumpare, kay kumparing Alduin Malyari and family, yan. Dakal salamat pare at peunlakan me ing Betis High School Pasibayo ngayon ng Aldongay ni. Thank you so much. Good afternoon. And of course, sa ating mga listeners, watchers, sa mga karatig bayan, huwag nating kakalimutan. Siyempre, no? Kasi baka magtampo sa atin. Yan, yung mga taga Sasmuan, sa Lubao, Florida Blanca, Santa Rita, Porac, Bacolor, San Fernando, San Matias, Santo Tomas, saan pa ba? Santa Ana, Masantol, San Luis, yan, no? Hindi ko na nakakalimutan. Arayat, at lahat po ng mga nasasakupan ng kekatamong lalawigan, probinsyang Kapampangan, nepo karin king City of Mabalacat and City of Angeles, maya pagat panapon po kaya kayungan. Siyempre, sa buong Pilipinas, no, yung ating mga listeners, watchers, meron tayo dyan sa Iloilo, sa Manila, and of course, to the whole world, no, doon sa UAE, United Arab Emirates, especially in Dubai, yung mga kababayan natin dyan, hanggang Kabalen, king abroad, ne, king United Arab Emirates, maya payaldo, kaya kayo. Siyempre, karing kaya katamong kasumangid ning yato, kay Amerika, maya pa bengi kaya kayungan ken, kang Sir Rolly, Sir Arman, sino pa si Sir Manulid, then kaya katamong Kabalen, Kenny Guagua, maya pagat panapon po, maya pa bengi po pala kaya kayo ken king Amerika. Ay, nako, ano ba ta? And then sa ating mga
watchers also in Canada, yan, si Kuya Ogie, lagi na siya every Saturday, no? So, Maya Pagat Panapon, kaya kayo ken, King Canada. Maya Payaldo, kaya kayo ken, kareng kaya katamong kabalen, King Canada. So all our friends in Australia, in Italy, si Kuya Nilo Manakop, lagi na sumusuporta sa atin, sa taga-Italy po yan, sa Israel, yan, yung sa Sudan, and of course in Pakistan. Hello, good afternoon to all of you. Sa ating mga top fans, si Ludwig Sunglao, yan, together with Tita Beth Sunglao, Maya Pagat Panapon kaya kayo, and kay J.W. Raquel Hustimbaste, yan, former student natin yan, Maya Pagat Panapon kaya ka. Sino pa ba? Si Ma'am Jesusan Garcia, sabi po niya, hello po, Maya Pagat Panapon ngan po kaya kayo, hello po Doc, yan. So, Maya Pagat Panapon mo rin, Ma'am Jesusan Garcia, Ma'am Jess. Siyempre, si Ma'am Susan Ginto Serrano, bumabati rin. Sabi po niya, hi to our beautiful Ma'am DJ Ning. Wow. Radyo Guagua 99.9 FM, ing istasyong magmalasakit at lulugod ka ring tao, my dear fellow listeners and viewers of our favorite Pamilyang Kapampangan. Good afternoon. Stay safe, may papangadi. Mi papanalangin tamo po, darakal po in COVID cases king balen tamo. Oh my God, may mingat tamo po lagi. Yes, thank you so much Ma'am Susan Ginto Serrano. No? Mi papangadi tamo po. Eya mo po COVID ing kalaban tamo, ating monkeypox, ating avian flu, no? Nano pa, ating lindol, my goodness, kumusta ya po, inke kayong bale, ne po, rin kaya katamtala pakirandam, kamusta na kayo po, kay ba't na po nitang ayun na medyo masika na ita. Sana po rin hanggang kaya katamong kabale, nakapampangan at sulangan po king Mayap Akabilyan. Wow. Mabiyasa na akong kapampangan talaga. Yeah, sabi po ni Ludwig Sunglao, hello po Ma'am Ning, pa-shout out po. Number 1 Radyo Guagua 99.9 FM. Love you Radyo Guagua with so many hearts and kisses. Pa-play po song Ma'am Ning Bulaklak. Wow. Thank you po. Yan. And hello po Sir Aldwin. Love you po. Wow, talaga. Asan yung love you mo kay Kuya Jay? Nawala yata si Sir Aldwin yung love mo ngayon. Alright. And then, of course, good afternoon to my energetic principal, Madam Eloisa C. Lusong. Welcome po sa ating program. And then, kay Madam, laging nakikinig to kahit na sa mga supermarts naririnig daw niya yung boses ko, no? Si Madam Jesus Agustin, yan. Hello, my dear Madam, my dear principal, yan, no? Maya Pagat Panapon kaya ka, Madam ko. May nagtanong po sa akin dito kaya medyo na ano ako kanina. No? Bakit daw yung post ko ay last Saturday? Yes, this is my last Saturday po. And kasi po sa susunod Sunday na po tayo, no? Sunday na po tayo ng 2:00 pa rin po ng hapon. So ang Pamilyang Kapampangan, abangan nyo na po ng Sunday, Domingo po, ne? Domingo, 2:00 ning gat panapon. Okay? No? So, hindi po tayo mawawala, kundi binigyan po kasi ako ng blessing ng Panginoon every Saturday. No? Kaya po, yung radio ko po ang ating in-adjust, ne po. Hindi po tayo mawawala ang Pamilyang Kapampangan, at suya po lagi, ne, Ma'am Ningyo po, eya po makoke kayo. Ang gateda ko po lalakoke niya po makoke kayo pantun at pantong king oras ining Pamilyang Kapampangan king kanakong schedule. May schedule pala ako. Ano ba yan? Alright, to
start the hot afternoon, let's listen to this beautiful song of Gary V. Natutulog ba ang Diyos? Anyang minayon, matutudya ba yung Diyos? Cannot be. Okay, so enjoy listening. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong,
Safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio.
magsaya. Isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vaxxed na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread the good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katanungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo.
Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of... Hey, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ, Ma'am Ning. Alright. So, ano pong sabi ni Ma'am Lou dito?
Masayang hapon po sa ating lahat, sabi niya, lalo na sa iyo, Doc DJ Ma'am Beautiful. Wow. Regards po, Tibet, Ma'am Millet, Dabarkads, Tito Bert, Timok, hello to all of you, Dabarkads. Happy birthday muli sa aking hubby. Wow, happy birthday, Kong Frank! Yan, happy birthday, Kuya Frank. Yan, na? And then more birthdays to come and more blessings pa to our family. Wow, God bless us. Thank you po, Doc. Alright. So, happy birthday po sa hubby, sa pinakamamahal na husband ni Ma'am Lut Daduralian po, si Kuya Frank. And then, sabi po ni Ma'am Susan, Ma'am DJ Ning, extending my hello and greetings to my firstborn, Noina Serrano Macasio, Mark Gideon Salas Macasio, Tess Ginto, and of course to my poging Bembe Liam Caleb. Miss you all, sabi ni Ma'am Susan. Miingat kayo lagi and stay safe and be blessed. Yes. So, hello, good afternoon. Maya Payaldok, ne? Karinowina Serrano Macasio, kay Mark Gideon, kay Ate Tess Ginto, and syempre sa kanilang bembe, si Liam Caleb. Hello, good afternoon sa inyo. No? Good day to all of you there in Dubai. Alright. So, Mika Lindol po, niyang Miyerkules, ne? nanong experience tamo, my goodness, ne? Kami po talagang may nalangin ko, lalo na linwal kong bale, makatuwali ako. Kasi ba't kung mendiluan yung mayon Diyos miyon so, syempre, prayer tayo kay God, no? Meron nga tumawag sa akin na isang kaibigan natin, yung mga co-employees nila ay umiiyak. Sabi niya, ba't kaya umiiyak? Ba't di sila manalangin sa Diyos? Yes, no? Dapat lang na manalangin tayo sa Diyos kapag ganung pagkakataon, okay? Kasi nature yan, hindi natin maiwasan ang nature, and we do not know kung kailan mag-i-strike ang lindol, ganyan, no? So, hindi natin alam kung anong mangyayari. Wala tayong pwedeng tawagan, kundi ang Diyos lamang. Ayan, kung tayo'y naniniwala sa Diyos. Okay? Meron akong naalala dito, my goodness, na nagtanong sa ating mga pastor, no? Yung daw pangalan ng Diyos. Ano bang pangalan ng Diyos? Ano nga bang pangalan ng Diyos? My goodness, okay. Kung nahirapan po kayo sa FB natin dahil puro commercial ang nakikita natin, mag-switch po tayo sa Twitch TV. Yan, Twitch TV. www.twitch.tv Radyo Guagua. Po, naka-flash po rito sa ating screen. Yan, kung saan po tayo makakapakinig ng husto. Diretso, no? Sa Twitch TV po tayo. Alright? Ano pa ba kasi? Ito po yung mga contact number natin in case of emergency or may gusto po kayong iparating dito sa Radyo Guagua. So, ang landline po natin is 045-4040-102. Yan. Kagaya po niyan, lumindol. Baka po may nangyari sa inyong pamilya o sa kapitbahay natin, sa ating mga barangay, sa community natin. So, you can contact here at 045-4040-102. O kaya po yung smart line natin is 0929-768-8331. 0929-768-8331. Yan. So, panahon po ngayon ng mga kalamidad. Po, dati, ang kalamidad lang natin ay bagyo, malaking baha, ngayon, lindol. No? My goodness. So, agad ko lang naman pong penalangin din kaya betamo Kenny third floor po na pong karakalabasan pa mong skinita bayula milwal Kenny sung meglindol po. So kaya bela po ka rin penalangin ko niyang maglindol.
My goodness, ne? In Jesus' name. So, ano nga bang yung ini-issue minsan dito? Ano daw pangalan ng Diyos na tatawagin? Actually po, ang pangalan ng Diyos ay depende sa mga taong nakakaranas sa Kanya. So, Abraham called him El Shaddai. No? El Shaddai, that means God the provider. Siya ang nagpo-provide. El Shaddai. Yan po. Tinawag din po siyang Yahweh. Tinatawag din po siyang Jehovah, the Most High God. Po. Bakit ganun? Bakit based on the experience of the people? Kasi po, kahit nabasahin nyo ang Genesis, nung unang panahon na tinatawag ng mga tao ang pangalan ng Diyos, from heaven, po, mula sa langit, ang Diyos ay tutugon, siya ay sasagot. So imagine, yung velocity of sound, no, yung travel ng sound from the heaven down to earth. Diyos ko, kakaya po kaning yato, ne mamalugya po ing yato po tang sagot sing Diyos manibat keng banwa. So ren tao manya likot la kareng kuweba, karen lalang bundok, ne po. At inggewada ren tao, sinadya den keling one ing lagyo ng Diyos. Sinadya de pong keling one ing lagyo ng Diyos, anyapin po ngeni ita mo ing kaya katamong kakayang lagyo is base ka rin dening character stacking Bible na aranasan da nanuya ba ing Diyos, ne? So atin yung Prince of Peace, yan, Counselor, and in the New Testament tinawag siyang Jesus, no? My goodness, tapos tinatanong, hindi naman Diyos si Jesus. My goodness, please, no? If you believe the Word of God, the Bible, mamasa ko po keng Hebrew chapter 1 po, tinawag po ng God Almighty. God Almighty, the Father called the Son, for you, my God, O God, sabi niya. Ne po, ika Diyos ko, ana. So, never say that Jesus is not God. Ne po, uling yung mismong God the Father, inawos ng Diyos ni Kristo. My goodness. Eta na po kukwestiyonan nung poto sabihin nyo kanako at luya ba yung Diyos? Diyos, God of the Holy Spirit, God the Son, and God the Father. Never question the mystery of God. Never question the power of God. Tao ka mo, tao ka mo. Di po tang marap ka kay Diyos, kutang mo kaya yan. Do not doubt the Word of God. Kasi the Word of God is God breath. Hiningaan ng Diyos yan. At totoong nangyayari lahat ng nasa Biblia, no? So, kung pwede lang po yung mga, wag tayong magdebate sa ganyang bagay. Hindi naman tayo Diyos. Hindi tayo mga anghel. We're not angels, okay? We are just mere creations of God, no? Mga mahihina tayong nilalang. Kaya nga sinabi ng Diyos, your ways are not my ways. Your thoughts are not my thoughts. No? Actually, meron pa nga sa Book of Job, Diyos ko, ing Diyos mismo, meninton niya kem buong kalawakan nung ating niyang kalupang Diyos. Kalupa na. Alayang ikiting Diyos ken buong kalawakan in the whole universe. Alayang ikiting Diyos. So there is only but one God. And do not question the nature of God. Okay? Yun, ngang bininyagan si Jesus yung baptism of Christ, kitang-kita mo dun kasi may nagsalita galing sa langit, nagsalita ang God the Father, no? Ang si Kristo ay bininyagan dito sa lupa in flesh at bumaba ang Holy Spirit in the form of a dove. Are you going to question that, people? No, hindi ako naghahamon sa inyo, but never question the power of God, no? So sino ba ang tatawagin natin? Di tawagin natin ang Diyos. Ang Diyos na alam natin na makapangyarihan sa lahat. All right? So
Huwag po tayong mag-raise up ng mga tawag dito, nakaka-debating mga bagay na hindi naman ang importante po paano ba maliligtas ang isang tao. Yan. Paano ba natin maitutuwid ang buhay ng isang tao sa pamamagitan ng salita ng Diyos, ne po? Huwag natin pag-awayan kung sino ang Diyos, ano ang Diyos. No? Diyos siya. Do not question that. That's all. Alright? Okay. So, yan po ang ano natin. Kapag meron tayong kalamidad, meron tayong kung ano sa buhay, pero hindi lang sa kalungkutan, no? Hindi lang sa kalungkutan, hindi lang sa kalamidad mo dapat tawagan ang Diyos, no? Kapag masaya ka rin, kapag malungkot ka, remember that the joy of the Lord is our strength. Okay? Remember po yan. So sana po kahit papaano may natututunan po tayo kay DJ Ma'am ninyo. Alright, now let's listen to the requested song of Ludwig Songlao. Sasayaw muna tayo ngayon. Magsayawan tayo ng Bulaklak. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng coronavirus disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo, angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat
kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati. Sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin. Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy ng hangin. Sumunod sa physical distancing, umiwas sa mataong lugar, at higit sa lahat, magpabakuna. Umaasa ako at ang aking pamilya na sa isa-isa nating pagpapabakuna, patuloy ang ating kwento ng sama-sama. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Congratulations! Nanalo ng 1 million pesos ang SIM card mo. Padala ka ng 1,000 load para maklaim? Ha? Totoo ba to?
Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Tara't magsaya, isang tabi muna ang problema. Magsama-sama, magpabakuna. Magsayawan pag fully vax na. Tayo'y magpabakuna. Let's spread that good vibes sa bayan. Tayo'y magsama-sama. Let's get vaxxed for good vibes, kababayan. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng J. Ma'am Ning. At meron po tayong kasama dito, no? Anyway, welcome muna natin ang ating mga viewers. Ma'am Jesus Agustin is watching. Hello po, Madam. Good afternoon. I love you. Okay, and Ma'am Maria Junicia Alfonso Mariano is also watching. Sir Rolly is signed in now. Dakal po salamat. Sabi po ni Sir Rolly, Maya pakaurasan kay kayungan guagwa at Ma'am Ning Manalo Gaviola ding stop you. Technical at deng manalbe kay ngaldoning Sabado ken midnight na 12 o'clock na ning kayabakang keti LA. Wow. Dakal salamat Sir Rolly. Anjang midnight na ken at bala mo okay kang ngeni. Antin jang kang chat ngeni Sir Rolly. Dakal salamat at yuka ken sarili mo ngeni. Ano ba yan? So, nakikita po ninyo ang mga naggagandahang mga sangre na aking mga kasama dito. Papakilala ko na ba kayo? Kasi 2:59 na. Nevertheless, kahit na isundo na lang natin mamaya. Ito po si Sir Kenneth Espino Bansil. Yeah, Diyos ko, at kapangalingan ko, Gino. So, si Sir Kenneth Espino Bansil po is nating metong niya pong matenakan magaling ang mestra na ning Beres National High School. Sir Kenneth! Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Maya pagpanapon po, Baleng Guagua. And thank you so much, Ma'am Ning, for this one po. Good afternoon po. Yan, at sa aking katabi, Sir Michelin Danan! Hello po, Maya pagpanapon po kaya kayo nga. Hello, Balen Guagua. Ma'am Ning, thank you so much po. And the champion, tawag na tanghalan, Sir Mark Castro. Hello po, magandang hapon po. Maya pagpanapon po karing tao Guagua.
Thank you very much so again, Ma'am Ning. naano tayo ng prayer natin. Let's pray muna, no? So mamaya, handa niyo yung sarili niyo ulit at pag-uusapan natin ang mga sarili ninyo. It's 3 o'clock. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to! Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAC sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Malalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka,
magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose Okay, let's back to Pamilyang Kapampangan. And here is now the Brigada Eskwela 2022 official music theme song. Yan. Okay, it's very obvious, no? Ang ating mission ngayon ay sa Brigada Eskwela. Welcome again. Ito po si Sir Kenneth and you are teaching grade level? Grade 7 po. Grade 7. Yan. Isa po sa napakamagaling po nating teacher to. Ang ating Brigada Eskwela Coordinator, ang ating sangre. No, nasa kaharian daw ako ng Hatoria. Alright, Sir Mitch. Hello po, welcome to Encantadia. Charot, joke. Hindi po, ayun po, as BE Coordinator po, or Brigada Eskwela Coordinator po ng Betis National High School. Okay, and Sir Mark? Hello, Ma'am Ning. Hello po sa mga tagapakinig po ng Radyo Guagua FM. Ayan, ang ganda ng tagline nila, tulong-tulong tayo. Dahil talagang magtutulungan tayo po para po sa Brigada Eskwela. Hindi lang po sa Betis High School. I believe sa lahat po ng eskwelahan dito po sa Guagua. At kayo ang nag-umpisa ngayon. No? Nag-ano sa akin si Sir Roderick Kayanan, yung ating supervisor sa DO. Magpo-promote daw sila dito also, no? So, what is Brigada Eskwela? Ma'am Ning, siguro hindi na po bago sa lahat ng nakikinig sa mga radyo po nila, no? Ang Brigada Eskwela ay taon-taon pong nangyayari. Kung nung nabasa ko po, parang nung panahon pa po ni President Ramos, nagsimula ito. Tinatawag natin itong National Schools Maintenance Week, wherein now it is called to be the Brigada Eskwela. Ngayon po, this is also aimed to have this volunteerism, yung paghikayat po sa lahat, magbayanihan, para po tumulong po para po sa pagbubukas ng klase. Ngayong August 22 na po yan, 2022. Hindi lang yung mga teachers ang naglilinis. No? Yes, including hindi po... Hindi lang mga teachers ang gumagastos. No? This is also, Ma'am DJ Ning, no? Ma'am Ning, DJ Ning, lahat na lang ata. Dara, inaustaningan nila. Ito rin po ay isang tawag dito, paraan po para po magkaroon tayo ng partnership sa mga private sector. Yes. It's calling all the stakeholders, the school community, the private sectors to join. For this year po, ang ganda ng tema ng Brigada. Ano ba yung team natin? Tugon sa hamon ng ligtas na balik-aral. Tugon sa hamon ng ligtas na balik-aral. Ayan po. Sa Betis po, Ma'am Ning, DJ Ning, Dara ko. Tita ko po kasi si Ma'am Ning. Ayan. Yes. Siyempre po, iba-iba yung mga activities na naisip din para maka-invite tayo. Pero, actually, start na to sa August 1 National kick-off ng Brigada Eskwela. On Monday. On Monday. Our national government will be holding po a national kick-off for Brigada. On August 2 naman, yung regional naman po ng DepEd ang mag-kick off. And then, ang Division of Pampanga, it will be on August 8. Na sasabayan po natin sa Betis National High School. Magkakaroon tayo ng kick-off program din. Pero we will start it po. Ito, balik na natin kasi 2 years tayong na nakaranas ng yung sa pandemya, though we are still having this struggle po sa pandemya, pero with proper health protocol naman, mairaraos na po natin. Babalik natin yung Brigada Parada ng Betis National High School. Start po tayo sa sa Monday yan. Hindi po, sa August 8. Sasabay natin. August 8. Opo, magkakaroon tayo ng Brigada Parada. Start tayo sa control po sa may San Miguel. San Miguel, Betis. Anong po. oras yan? 7 a.m. po. 7 a.m. So we will be inviting different stakeholders, lahat ng tao na gustong sumali at sumuporta. Ayan mga magulang. Po, pwedeng mag-join yung mga magulang, mga students. Especially 4Ps. Yes po. Ayan. Yes po. Parang galit na galit ka, DJ.
Lagi natin ginagawa yan. Yearly, di po ba? Nagkakaroon tayo. Actually, bago pandemya, nagkaroon pa tayo ng brigada sa gala. Natatandaan niyo? At si Sir Mark ay isa sa mga nagparada doon dahil siya yung Mr. Betis natin. True. Nakakamiss din yung mga ganyan. Yes, Pero po. eventually, babalik tayo sa mga ganyan na exciting. Umpisahan lang muna natin sa simpleng parada. Ayan po. We will be inviting different people within the week. Yun po. Mag-iikot po kami from the local government to the private sectors to join us sa Brigada Parada. Right after Brigada Parada, diretso po yan sa school. Magkakaroon tayo ng maliit na programa na kung saan we will let our stakeholders, the private sectors, the invited, the community, the invited people to give us some words, and then tuloy-tuloy na po yun. Pero hindi lang po doon mag-i-start ang paglilinis, ang pagtulong sa school. Actually, this Monday, start na tayo. Yung mga may time na at kaya nang pumunta sa paaralan, pwede na po magdala ng walis, magdala ng panglinis, pangpintura, ayan. Pwede na po, simula yan sa Monday. Yan po, isa lamang po yan sa activities natin sa Brigada Eskwela. May isa pa po tayo, yung tinatawag nating Project Steps. Yes. Ito napakaganda kasi inline sa Brigada Pagbasa ng government po yan. At i-explain po yan sa atin ni Sir Kenneth. Sir Kenneth. Yes po, DJ Ning. Again po, inline po dun sa ating pagbubukas ng Brigada Eskwela. Since last year po, meron po tayong tinatawag na Brigada Pagbasa. Ito po isa sa mga highlight, DJ Ning, ng ating Brigada Eskwela, which is focusing on literacy and numeracy. Nakita po ng ating kagawaran na meron tayong tinatawag na learning loss pagdating po sa basic skills ng mga bata sa pagbasa ng mga salita, both in English and Filipino, at saka pagbasa po ng mga numero or the numeracy. Kaya kasama po natin si Sir Mark, of course, being part of the math group. Kaya po, kami po sa Betis High School, ilo-launch namin by Monday ang ating Project Steps, which stands for S is safe. Of course, it's still pandemic, kaya po safe. T is tutorial, dahil po magkakaroon ng mga tutorial sessions sa school. Then E is enhancing. And then P is performance, SS, and S stands for students. So, safe tutorials for enhancing performance of students. Isa po itong bayanihan, hindi lang po ng mga guro ng Betis High School, hindi higit po ng mga magulang, no? So, sa mga bata po na makikitaan po namin ng kakulangan sa kanilang kakayahan sa pagbasa, kakulangan sa kanilang kakayahan sa pagbasa ng mga numero, kami po sa Betis High School ay buong pusong tatanggapin ang pagtuturo. Ito po ay libre, wala pong babayaran ng mga bata. At ipapaalam po namin ito sa mga magulang. And of course, do not worry, we will be practicing our health and safety protocols, DJ Ning, no? Kakibat po ng ating mga LGUs. At ito po ang paraan po namin para matulungan po yung mga estudyante bago pumasok for school year 2022-2023, DJ Ning, ay maging handa sa kanila pong mga aralin sa paaralan. Kaya po sabi nga po ni Sir Mitch at saka ni Sir Mark, bayanihan po ito, DJ Ning, hindi lang po mga LGUs and stakeholders. Primarily po ang focus po ng Brigada Eskwela since 2021 ay matulungan po yung mga estudyante natin maging handa. Safe po and prepared para po doon, no? So, Project Steps, magtulungan po tayo. That's the spirit of Brigada Eskwela. Magtulungan po tayo. Tulong-tulong po tayo para matulungan ng mga bata na medyo nahihirapan po. No, let's admit that. Nahihirapan po. And we will be wholeheartedly helping them sa Betis High School. Kasama po, shout out sa mga English, Filipino, math teachers, and the other learning subjects. Kasi po, tutulong din po sila para sa atin. At saka siguro hindi lang tayo mga teachers, yung mga gustong magturo. Opo. Yes. Kasi merong Opo. mga retirees like that, Opo. no, na Pwede gustong namimiss yung pagtuturo. Or, Pwede. Ma'am Ning, kahit po Partnership. makapag-invite ng mga local government unit officials, mga officials po natin na gustong magturo din po or sumili po sa aming mga programa, welcome po kayo sa Betis High School. Magsisimula, Sir Mitch?
Monday. So sa Lunes po niyo abangan ang aming pagsisimula. Yes, and we're all excited about it. Yes. Aside from inviting everyone to come to school and maglinis, we are also accepting donations. Yes, It can be of in kind or in cash, pwede po. Don't worry po, we will be very transparent about it, Yes, dahil of course. meron po tayo mga deed of acceptance and deed of donation po. At syempre po, through the support of our principal, Ma'am Eloy Sasilusong. Hello po, Ma'am Loy. Ayan po. Pwede pong diretso sa kanya or diretso po sa ating Adopt a School coordinator. Sino ba yun? Ay, our Adopt a School coordinator. Ay, nako. Alam niyo po, pagdating sa mga reports and mga donations na nare-receive, hindi tayo naiiwan. So true. Dahil sa kanya. Dahil kay DJ Nick. Nag-stock pa ako. Kasi kung minsan dumadaan sa Facebook, sa wall ko, tapos hahanapin ko yan, makikita ko dun sa Facebook ng teacher. Napakarami. Wow. Ang galing nga ng naging style ni Ma'am Ning, kasi last year, ang ginawa, gumawa siya ng GC. Correct. For Adopt a School. Lahat ng Makikita mo lahat ng mga yung mga nag-donate, tapos sinisend ng mga teachers, in cash man yan or in kind. Kaya ang dali ko ring ang dali kong Mabilis nakagawa tayo ng nagre-report, reports. no? Ayun Una po. tayo So thank you so much, Ma'am Ning. Hindi Ayan po. naman sa pagmamayabang. Actually, pwede pong mag-donate kahit kanino po sa school, sa mga advisors ng mga anak po ninyo, sa mga teachers. Kasi lalong-lalong kailangan po nila, kasi ang gagawin namin per classroom yan, per advisor. Bibigyan natin sila ng deed of donation. Yes po, deed of document, acceptance, para po talaga, kasi mas alam ng classroom teacher kung ano yung kailangan ng classroom nila. Sabi nga sa cluster at saka sa division, imposibleng walang donation sa classroom. Kahit na sabon lang daw, no? Kahit na ano lang yan, malit na bagay, dapat nire-record daw. May additional tayo dun sa project step, Sir Mark. Ano po yun? Yung, kasi, talaga natutulog pa ata. Ano yun? Parang binigla ka ni Sir. kasi po meron merong initiative na mag-donate ng mga school supplies. Yes. So, yung mga identified learners po natin who will be joining our tutorial, our project step, makaka-receive din ng mga po yan. Ng mga school supplies. Yes. So, baka meron din pong gustong mag-donate ng mga school supplies na pwede nating idagdag. At pwede din mga reading materials. Yes. Reading materials po. Panawagan sa ating Yun pala mayor, panawagan sa ating mga local officials, no? Sa mga dito, just like Pandayan, partner natin Yes. siya. Every year po. Yearly yan. Yearly po yan. Yearly. Ayun, kaya Idea mo kasi yun idea ko yun. Kaya sabi Kaya ko, sa'yo parang kung hindi ko naalala. Nakatapos yun po, sabi ko nga, dahil yung isang sponsor, major sponsor ko, every year, ma'am, yan, nagbibigay ako ng school supplies. Yes. Ngayon po, ilalaan ko siya sa mga non-readers natin, sa mga non-numerates natin. Yes. Para po mas pursigihan po nila at ma-inspire po sila na mag-aral pa po, tuloy-tuloy hanggang matapos po sila. Wow. Ayun. Ayan, ang ganda, no? Suportado natin ang ating mga slow readers, slow numerates natin, no? Yes po. Okay. Kaya po sa darating po na August 1, yan, pwede na po tayong tumanggap ng mga donations. Ano po yan? Gagawin na natin in details. Pwede pong mga panglinis yan. Walis tambo, walis tingting, Yes. daspan, lahat po ng pwedeng kailangan panglinis. natin ngayon yan dahil Opo. magpe-face-to-face na tayo. Kaya nga po, mami, no? Pangalawa po, pwede po rin kami tumanggap ng mga pintura. Alam po natin na for 2 years walang nangyaring repair, no? Manimutang classroom. Kaya nga po, mami. Exciting din po yun, syempre, dahil... Dati, ang natin, ang San Nicolas Barangay, mga dyan. Kaya nagbibigay sa ng mga pintura. feeder schools natin, like all the barangays in Betis, nananawagan po kami. Sa mga SK chairman as well, nananawagan po kami. I believe na tutulong sila at kakatok talaga kami, personal. Olen Guevara, hello, sa Santa Ursula. Ayun. No? Pwede rin po We sila need mag-donate you in ng Betis. mami, ng health kits like alcohol, face mask, yan, hindi po rin mawawala, sabon. And of course, human power.
Kailangan po natin ng Yes, kailangan talaga. ng mga tao po na tutulong. Yan, para po Magpupukpok na literal. We need carpenters. O yun, tayo dating ating mga alumni. Yes yan. po, yes po. Calling the attention of the alumni. Calling them yan. all again po. Ayan po, we really need these people. Ayan, actually, papasyal po niyan talaga kami sa mga kapulisan, sa ating MDRRM po. Ayan po, invite talaga natin po sila. Fire department. Yes, by next week po, papasyalan po namin sila. Ayan po. So, maghanda-handa na sila at huwag kayong magtatago. Bawal magtago ngayon. Yes. Remember, tulong-tulong po tayo. Correct. Alright. Yun lang ba ang ano natin? Parada, project steps, Ayan po. ano pa ba? Donations. Human manpower. resources. Manpower. Yung mga gustong mag-adapt ng Betis High School, i-adapt po nyo kami. Pwede rin cash, di ba? Yes. In kind and in Opo, cash. in kind and in cash. Yan. Pwede po yan para po mas maging successful po ang Brigada Eskwela 2022. Yeah. And of course, yung lahat ng mga barangay officials natin dyan, especially in Betis, no? Dapat mahalin po natin ang Betis High School. Alalahanin po natin siya ngayong Brigada Eskwela. And yung ating mga mga officials natin dito, sana merong nakikinig, no? Yung mga local officials natin, Sangguniang Bayan members of Guagua, the Vice Mayor and the Honorable Mayor. Yes. Oo. Tantan Kailangan Torres, po namin thank you ng po. inyong suporta. Yan. Alright. Ano pa ba? Meron pa ba tayong agenda sa ating brigada? Yun lang po, DJ Ning. Actually, just really to invite people of Guagua, even not the people of Guagua, everyone who are willing to help and support the school. Kasi we really need the help of the school community. Everyone, we really need your help. Kasi we need to start the school year. And we need to prepare po. And with your help, it would be easier for the teachers to start the school year right. Diba, Sir Kenneth? At kumakatok kami sa mga overseas Filipino workers natin dyan. Ma'am, alam ko maraming ang tagapakinig dyan eh. Pag nagpapasalamat Si kami Sir Ronnie, galing ng natulog iba. na siya, pero i-chat ko yan. No? Ano pa ba? Actually, last week nanawagan ako rito. Yung mga uniforms ng mga nag-graduate na pwede nilang i-donate sa mga mga mag-aaral natin. Opo, pwede. Yan, no? Para Though hindi naman po talaga required na mag-uniform. Pero yun po. mas maganda kung Yes, naka-uniform kasi yun na nga magkakaroon ng discrimination, ng bullying, no? Tsaka sabi nga ng station manager natin last week, the same thing sabi niya kasi bibili rin sila ng pants, bibili rin ng t-shirt, bakit hindi pa uniform ang bilhin? Tama? May may punto naman po, ma'am. Oo, no, may point si Sir Aldwin. So, sabi ko nga, yung mga napagliitan nila or nag-graduate na sila, hindi nagagamitin, dalhin po sa school. Yan. Po, para mapakinabangan po ng ibang mga bata. Ano rin natin sa sa Brigada Eskwela natin, pwede rin yun. Yes, ma'am. No? Ano pa ba? Sir Kenneth? Ayun, siguro iti-take na namin yung chance, Ma'am Ning, muli para makapag-invite po sa lahat ng mga nakikinig dito po sa Radyo Guagua. Kasama po lahat ng mga alumni, mga estudyante, parents, local government unit, private institutions, and private individuals who are willing to help us not only for 1 week, but this will be until the month of October before the opening of classes. Kaya po patuloy po kaming kumakatok sa inyo ng tulong para po sa bayanihan po ngayong Brigada Eskwela. Inihahanda po namin ang Betis High School sa mas ligtas na panuruang taon. Gayon din po ay hinihikayat po namin ang pagtutulungan. Hindi lang po ng ating mga kaguruan, kundi lahat po ng mga nagmamahal ng Betis High School. Tandaan po natin, ang Betis High School po ay kanlungan ng karunungan, kaya po tayong lahat ay makiisa para po matulungan ang mga estudyanteng maging ligtas ang kanilang pag-aaral ngayong 2022 to 2023 school year. So, join us po sa Brigada Eskwela 2022 ng Betis High School at abangan nyo po ang mga pakulo ng paaralan. Yes. At naisip ko pa yung mga food natin dito, mga fast foods, Yes. mga
ang tawag dito, mga panaderya natin, bakery, kailangan po ng mga manpower natin ang merienda. Ang galing naman. Opo. Pwede. Papasyalan Lalo na din po kasi namin sila yung mga this week. bata, no, kung minsan nakakaawa sila, di ba? So, kailangan din nila ng chibog-chibog. Nananawagan po kami kay Apon Jong. Yes. Sa Moderna. Yan, sa mga ano natin dito sa Guam. Chowking. Ang Goldilocks laging nagbibigay nagbibigay din ang yearly ng Goldilocks, mamons. yes. Ayan. Guguluhin namin sila ulit this year. Ayan po. Okay. So, lahat ng ano niyan, Sir Mitch, yung mga lahat ng magdo-donate ngayon, ibigay mo lang sa akin yung mga lahat ng pangalan Yes, para po. pasalamatan natin on the air. Ay, opo. Yes. Thank you. Opo. We will, Ma'am Ning. Ayan po. Alright, so this is the Betis National High School Brigada Eskwela 2022. Suportahan po natin dahil kasama ako dyan. Okay, so last word, Sir Mark? Yes, again po, maraming salamat pong muli, DJ Ning, Ma'am Ning, yan, sa pag-invite po sa amin at para po pang hikayatin ng lahat na sumama po. Simula na po yan sa Lunes, August 1, Brigada Eskwela 2022. Okay, sir? Ayun po, muli po, hinihikayat po namin kayong lahat na tulungan po kami maging ligtas ang ating darating na school year para sa mga bata. Samahan niyo po kami sa Betis High School. Okay, Sir Mitch? Ma'am Ning, thank you. Thank you po sa sa chance na to sa Radio Guagua 99.9 FM. Thank you so much po. Last words po. Tara na po. Ito po ay isang pagtugon po sa hamon ng ligtas na balik-aral. Let's have a safe start of the school year, everyone. Yes. Thank you so much Tara na po. po sa Betis High School. Dati-dati, di ba, kaya Beyok mag-promote? Yes. Sa ibang radio station po. Ngayon yan, sarili tani. Correct. Dakal salamat po kang Honorable Tonton Torres. Thank you po. Yan po. Okay, so maraming salamat po at inaasahan po namin ang inyong tulong sa Betis National High School. Ito pong mga sinasabi nating professional beggars. Yan. So, akala ng mga tao, yung mga teachers, ano-ano lang, sarap buhay lang, bakasyon, 2 months. Correction, please. Wala po kaming bakasyon. Alright? Eto po yung mga kasama ko, para mga professional po kami pero namamalimos. Namamalimos po kami sa mga mayayaman, sa mga no, yeah. Siyempre, kanino tayo lalapit? Siyempre sa may mga sa mga merong, alam niyo na yan. Yeah. Alam naman natin yung ating mga middle class or lower class na kabayan natin ay yung manpower nila kanilang tinutulong. Wala Correct. silang maitulong na pera, tinutulong nila yung kanilang sarili. Di ba? So, let us accept that fact, no? Anuhin po natin. So, yung nananawagan po kami sa lahat ng mayayaman dito sa Pampanga, not only in Pampanga, the whole Philippines, the whole world, yung ating mga OFW dyan, no? Tulungan po ninyo ang Betis High School. Pwede po kayong mag-ano dito sa Radyo Guagua, no po, para sa Betis High School, para po matulungan nyo kami sa aming endeavor ngayon. Okay, so ngayon pa lang po na kami nagpapasalamat na. Alright? So, let's listen to this beautiful music by Sai That. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan.
Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung ano ang totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin.
Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Magsuot ng mask, maghugas ng kamay, buksan ang mga bintana para sa mas maayos na daloy. God would have us be, a family always there, to be strong and to lean on. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there.
strong and to lean Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in the land. May we always be to you what God would have us be, a family always there, to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. Nakamute daw ang mic. What happened? Yan, daramdaman nyo na ako. My goodness, nang nangyari. Ala kayong sound, Dana. Anong nangyari? Ba't wala tayong sound? Pero naririnig ko yung sarili ko dito sa ating headphone. What happened? Di raw ako naririnig. Wala pa ba? Wala pang sound? Anong nangyari sa ating sound? Okay, mag-music muna tayo siguro. Meron? Okay, meron na. Okay na po, Ma'am Ning. Ayan. Thank you, Sir Dave. Thank you, Ludwig. Yan. Po. So, dakal salamat po at sasabihan yung ala ko palang sound. Manawagan ko pa mo, kareng hanggang people. Na? Yan. So, meron na po. Thank you, thank you. Yan. Thank you so much po sa inyong pagtugon. So, tinatawagan po natin ang lahat. Po, magtulong-tulong po tayo para po sa ligtas na pagbabalik-aral ng ating mga anak. At yung ating mga estudyante na medyo mahihina po sa pagbasa, mahina sa mathematics. Sa Lunes po, magpunta kayo, no? Magpunta kayo sa Betis High School at meron tayong tutorial classes, okay? Para ready kayo sa August 22 na opening of classes at hindi mabigla yung mga kaisipan ninyo sa dadatnan yung mga lessons sa grade levels nyo. Okay? So, napakagandang napakagandang move, no? Napakagandang aksyon ng Betis High School pagtugon sa pangangailangan ng mga bata. Okay? So, nakikita po ninyo kami nakipangalago pero kakatokye po ka rin puso yung mamalimos kami po kay kayo po na sopan nyo kami po kening para sa nainining Betis High School. Kalupa na po niyang Sunday, sinabi ko po kaya kayo, po, menawagan ko po kaya kayo na sana reta pong kaya kayong detang pisuluran da, na pipaglatyan da rin anak yu, eda na akayan, eda na gamitan na uniform, po. So, pakidala na rin po sa ating eskwelahan. Po, hindi lang po sa Betis, lahat po ng mga nakikinig ngayon, kung i-donate nyo po sa school para sa mga estudyante na mahihirap po, na hindi nila kayang bumili ng mga bagong damit, bumili ng uniform, po. So, dalhin po ninyo. Hello. Yeah. Ma'am Eloisa Lusong, hello. See you on Monday, madam. Po, medyo miturang ko pong sakit keng gulot ko this past few days po. At may nawa ko, kinera ko po bang kanita po may ka-reserva akong energy ngayon aldo ngayon. Yan, so sorry po madam, ako po may kapagpasyal niyang Friday. Anyway, kasama pa kita. I love you madam ko.
All right. I love you so much, Madam Eloisa Silusong. All right. Ano pa ba? Yun nga, and also I am reminding the Global Filipino Movement, kung kayo nakikinig dyan, no? Partners na po tayo ngayon, so umihingi din po kami ng tulong sa inyo para po sa ating Brigada Eskwela. So lahat-lahat po ng mga concern, yung mga stakeholders natin diyan, siguro pwede naman nating silang banggitin, no? Ang tawag dito, yan, yung Pandayan, every year yan. Yung Cervico, yan, every year yan. Yung ating mga si Sir Celso Velasquez, yung sa Punsalan, yan, no? Ano pa ba, yung Nawasa, yan, pumupunta ang Nawasa sa school para i-check up yung ating mga tubo doon, inaayos nila. Maraming salamat po. At sa school year na ito, inaasahan po nating ulit ang inyong suporta sa Betis High School. Ang PELCO, yan, pumupunta po ang PELCO sa atin. Nag-aayos po sila ng ating kuryente doon. Ano pa ba, yung ating MDR, ang ating fire station, tumutulong sa atin yan. Yung mga kapulisan natin, tumutulong silang maglinis sa atin. So maraming salamat po. Sana yung ating mga municipal officials, yung ating mga Sangguniang Bayan, no? Sangguniang Bayan members, makikita natin yan sa Betis High School this week or in the next 2 week po. Total po ang Brigada Eskwela ay hanggang September. Po, sana po ay isama nyo kami sa inyong schedule na pasyalan po ninyo ang Betis National High School, po, at makita po ninyo kung ano po yung dapat na itulong sa amin. Yan. And calling also the attention of the alumni, yan, lahat ng alumni ng Betis High School, po. Mibalik kayo po kay Eskwelang Penibatan nyo at sopan nyo kami po ngayon after the pandemic, sopan niya po yung Betis High School kaya pa magbalik-aral da po rin kay katang estudyante po. So remember na rin kay katamong kabataan nilang pag-asa ng bayan po. It is not because of that they are studying in the public high school. They are not that great, no. Marami po tayong estudyanteng naging matagumpay po na nanggaling ng Betis High School. Hindi lang puro mga private school ang magagaling. Magagaling po ang nasa Betis High School. napaka mag-promote ngayon. Tapos na yung ating mga officials sa school na mag-promote pero meron pa tayong continuation ni DJ Ma'am ninyo. Okay. So, ako po mismo, yan. Marami pong nagsasabi, yung mga estudyante ko, sila na lang magsasabi kung ano bang klaseng teacher si DJ Ma'am ninyo, no? Alright? So, support Betis National High School po. Yun ang aking pakiusap sa inyo. Sa lahat-lahat po ng ating listeners, watchers ng Pamilyang Kapampangan, kapamilyaya po yung Betis High School, uling taga-karing ko po. Alright? So, it's 3:49. Let's have this next song, Dancing Queen. Let's listen. Yan. Ma'am Susan, I know this is your favorite song. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa paligid. Huwag dumura kung saan-saan, gumamit ng tissue at itapon sa basurahan.
Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at paggamit ng alcohol o hand sanitizer upang mamatay ang mikrobyo. Basta't sama-sama at laging handa, kaya natin to. Isang paalala mula sa DOH, PCOO, KBP at ng Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Nalubog ang cellphone ko sa baha. Loadan mo ako ng 500. Ha? Sino to? Paalala po ng National Telecommunications Commission o NTC, pag nakatanggap ng text na humihingi ng pera o load, huwag agad maniwala. Ibigay sa NTC ang kanilang number para maaksyonan at huwag ding buburahin ang kadudadudang text na natanggap. Para sa mga katarungan sa NTC tungkol sa text scam, magsadya sa NTC One Stop Public Assistance o OSPAP sa BIR Road, East Triangle, Diliman, Quezon City o tumawag sa 926-7722 o sa 921-3251. This is a gender and development project of the National Telecommunications. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Magandang araw. Ako si Abner. Pahingi ng ilang minuto at ikukwento ko sa inyo kung bakit kami nagpabakuna ng pamilya ko laban sa COVID-19. Ako'y may asawa at anak. Tumatayong breadwinner ng pamilya. Nagbebenta ako ng isda sa palengke. Pero dahil sa pandemya, apektado ang aking mga mamimili at matumal ang aking benta. Noong nagkaroon na ng vaccine sa bansa, ayaw namin magpabakuna. Sabi ng mga kakilala namin, marami daw side effects, delikado, hindi pa subok. Hindi na namin alam kung anong totoo. Lahat talaga pagdududahan, lahat kakatakutan mo. Hanggang sa may isang araw, yung asawa ng kapitbahay namin, ang sigla-sigla dati, sinugod sa ospital, bumigay ang katawan, namatay dahil sa COVID. Sabi ng doktor, masasalba sana kung nakapagpabakuna. Doon ako natakot. Naisip ko ang asawa ko sa bahay. May mga maliliit akong bata, 2. Kasama ko pa ang nanay kong hindi na makabangon sa kama. Lumalabas ako para maghanap buhay. Paano kung ako pa palang magpapahamak ng mga nasa bahay? May mga bagay talagang ayaw nating pagtiwalaan sa simula. Pero kailangan nating subukan. Palalaman mo na lang ang totoo. Sana lang, hindi pa huli ang lahat. At walang pagsisisi sa dulo. Nagpa-schedule ako. Pumunta ako sa vaccination site at nagtanong, safe ba magpabakuna? Sabi ko. Sabi ng doktor, kapag nagpabakuna ka, magkakaroon ng immune response ang katawan mo para labanan ang SARS-CoV-2 virus. Kung fully vaccinated ka, ma-expose ka man, hindi ganun kalala ang sintomas o pagkakasakit. Mababa ang tsansang isugod ka sa ospital o mamatay. May side effects ito, tama? Para sa iilan, may mild hanggang moderate na side effects ito gaya ng ibang bakuna. Pero ilang araw lang itong nagtatagal. Depende sa immune response mo. Hindi rin dahil sa wala kang naramdamang side effect, hindi na epektibo ang bakuna. Kung meron man, sapat na pahinga at pag-inom ng tubig at gamot lang ang kailangan. Pero gaano ka-effective ang vaccine? Depende ba sa brand? Mas depende yan sa kalusugan at medical history ng nagpapabakuna. Lahat ng klase ng bakuna, tinuturuan ng katawan nating kilalanin at pigilan ang pag-atake ng virus. Dumaan ang mga ito sa maraming clinical trials para siguruhin sila ay ligtas at epektibo bago dumating ang mga ito sa atin.
Papaano ang nanay ko? Masela na siya, sabi ko. Mas maiging ikonsulta ang mga may comorbidities o may kasong pangkalusugan sa isang profesional bago magpabakuna. Huminga ako ng malalim at nagpabakuna. Sumenyas ang doktor sa akin, sabay sabing, hindi dahil bakunado ka na, pwede ka nang magpabaya. Kaya doble ingat pa rin. Sumunod lagi sa safety protocols at makinig sa mga kinauukulan. Umuwi ako sa bahay ng mas malakas ang loob. Sabi ko sa aking pamilya, dahil nagpabakuna ako, hindi ako magkakasakit ng malubha at mas hindi ako makakahawa ng kamag-anak, kaibigan, kapitbahay, katrabaho o mga tao sa komunidad. Isipin nyo, mas maraming bakunado, mas babagal ang paglaganap ng COVID-19. Mababawasan ang pagsasara ng mga daanan at pagbabawal na bumiyahe, magbubukas ang merkado, bubuti ang ating kalusugan, aayos ang ating kabuhayan. Nabuhayan sila ng loob at nakumbinsi. Mula noon, mas nakampante kami dahil lahat kami bakunado. Kaya sa huli, gawin natin ang lahat ng ating makakaya para pigilan ang pagkalat ng virus. Guagua FM. Okay, balik po tayo dito sa pamilyang Kapampangan natin, Nepo. My goodness. Oras na naman, it's 3:56. Agad mayayari, Nepo. Actually, may topic po tayo ngayon, pero sa next Sunday na po natin tatalakayin yun. So, sa susunod po, ang inyong DJ Ma'am Ning ay Sunday na po. Sunday, 2 o'clock din po, Nepo. Nagkaroon po kasi tayo ng blessings every Saturday yan. So, sa susunod po ay sa next Sunday na po tayo maririnig ang pamilyang Kapampangan. Nepo. So, sa lahat po ng mga nag-aabang dyan ng pamilyang Kapampangan, Domingo yun na ako po panayan kanini. Yan. So, Ma'am Luda Dural is also appreciating Nepo ang ating Brigada Eskwela. Yan, sabi po niya, yes po, daming matulungin na Betisenians. Basta't Betisenians, maaasahan po, proud to be a Betisenian. Wow, Nepo. So, lahat po ng taga-Betis dyan. Elsie, yan, si Elsie Gasa natin. Maasahan natin yan. Okay? So, sa lahat po, Nepo, sa susunod na Sunday, doon na po ninyo ako mapapakinggan. So, wala na po tayong Saturday. Sabi ko nga sa radyo, ay sa, ang tawag dito, sa FB, my last Saturday. Yan. So, this is my last Saturday. Kasi po sa susunod, Sunday na po tayo. Yan. Maraming salamat po sa lahat po ng mga nakasama natin ngayon. Sa hapon na ito, ang lahat po ng ating Betis High School Teaching Force, nakita ko po sila na sila'y nagsuporta sa atin. Sina Michelle Perez David, sino pa ba? Si Ma'am Eloisa Luzong, si Sir Dave Prudence Ginto Tayag, sino pa ba? Si Ma'am Lu, yan, every Saturday yan. Sino pa ba? Yung ating mga kasamahan sa Betis, si Ma'am D, si Ma'am Maria Jonicia Alfonso Mariano, sino pa ba rito? Yung mga nakasama natin, si Sir Santos, yan, no? Sino pa ba? Pasalamat sa lahat sa inyo. Si Karel Clester Lampa, thank you so much, though you're not from Betis, but thank you so much for listening today. Sino pa ba? Si Eileen Santiago Cruz, yan, si Ma'am Santiago Cruz, si Eileen, si Ma'am Eileen. Thank you so much, Ma'am Eileen. Si Jolen Morales, thank you also. Jolens, sino pa ba? Si Ma'am Ivy Angeles Balagtas, yan, nag-support sa atin ngayon. Sino pa ba? Ano pa yung nakikita? Wow, si Sir Dave pala, naka-ano pa rin ha. Si Nasnil, yan, si Nasnil G. Parico, si Christine Vergara, yan, ang aking dating estudyante. Christine, malapit na ng Mikit na. Bayo ka mag-graduate, Mikit ka ta. Yeah. Balik ako dyan ngayon, alright? Si Ma'am Annette Cortez Simbul,
Thank you so much. Si Ate Beth Yumol. Yan, nanood din siya sa atin. Thank you so much, Ate Beth. Sino pa ba? Yung si Sir Giancarlo Garcia, Ma'am Judy Ann Martinez, si Adeline Malyari Lennon. Hello, thank you so much. Si Ma'am Lourdes Lacson. Thank you. Si Casey Lumanlan Gopez. Yes, Ma'am Casey, thank you so much. Si Ma'am Princess Guanlao. Sino pa ba yung mga nandito kanina? No? Baka magtampo sa akin at hindi ko sila nabanggit ang pangalan. Alright, so thank you so much sa inyong lahat, no? Na nakasama ko ngayon si Sir Ernesto Balingit. Sabi po niya, hello po, Radyo Guagua, Ma'am Ningning. Wow. Sir, hello also, and also to Ate Frida Balingit. Yan, maya pagat panapon kayo. It's 4:01 now, so next week ang Pamilyang Kapampangan ay Sunday, 2 o'clock in the afternoon. Pasibayo po. Kaluguran dakongan po. Yan. Mayap agat panapon. Broadcasting from the business capital of the 2nd District of Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Your full-time community radio. Alamin ang tamang paraan ng pag-ubo upang mapigilan ang paglaganap ng Coronavirus Disease 2019. Ugaliing magdala ng panyo o tissue. Kung uubo o babahing, takpan ang buong ilong at bibig gamit ang panyo o tissue. Kung walang dalang panyo o tissue, maaaring gamitin ang braso na pantakip. Kung nakararamdam na kailangan umubo o bumahing, agad na dumistansya sa mga tao sa